kids. Hi! Kumusta po kayo? Ako si Erica. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng sandwich. Una, maghugas tayo ng kamay. Sunod, ihanda ang mga kailangan. Kunin sa ref ang litsugas. Oops! Isara natin ang ref. Ihanda ang litsugas. At pagkatapos, hugasan ang litsugas. Ilagay sa tinapay ang hamon. At ilagay din ang litsugas. Ilagay sa ibabaw ang isa pang tinapay. Ayan! May sandwich na ako. Ang sarap! Nabusog na ako. Inom tayo ng tsaa. Ang sarap ng tsaa. Ganyang gumawa ng sandwich. Sige, bye na! Kumusta po kayo? How are you? Kamay, hand. Litsugas, lettuce. Ref, refrigerator. Tinapay, bread. Hamon, ham. Tsaa, tea.